Unbox. Yung tawag dito? Windshields ng motor. Unbox na natin guys. So, ito na natin ito. Ito na natin ito sa motor. Ang dami natin. Ayan. Whoop! Kulay purple. Ayan na guys. Ito yung ayan. Uy! Tcharam! Dumating ka agad. Ang bilis ah. Lahat may tulad dyan na ka. Ang bilis dumating no? Kahapon lang in order eh. Legit kaya ito. Hindi tayo makabasa ng ulan dito. Uy! Guys, bukan namin ito mga 50. Bangit na hindi tayo mababasa. Dapat dalawa yan. Kasi tag-ulan na ngayon. Kailangan na natin ito. Kaya order na kayo. Ba't naka-vlog ko ba? Hindi ko naman naka-vlog. Paano to? Paano ikakabit to? Paano ba? Sige, ganyan mo muna. Hey! Basta natin. Oh, mukhang maganda na siya guys. Ang haba-haba. Paano yan? Oo, masunog. Tingnan mo. Mahaba rin pala siya. Okay, paano kaya ito? Ito yung harapan, no? Oh, okay lang. Ilalagay mo to. Ito, ikabit mo muna to dun sa may motor. Ito. Ito siya guys, oh, mahaba din pala siya. Oh. Tapos sa harap may plastic kaso manipis. Medyo manipis. Pero okay na rin kasi hindi ka mababasa. Lang yun. Binablog. Sabi ko, i-ano lang. Dito na. Okay, kapit na natin. Item. Uy, wag mo kayo pakita! Ikuha na natin to. Paano i-ayusin? Go! Wait lang!